Ano ba anak, ang dumi-dumi mo naman. Oh. Juan. Oh, say hi guys. Hi guys. Welcome to our Channel. Oh, ayan. So, diba, may nangaagaw ng pag-intro ko, diba? Anyway, so, for today, since January 2, at pasukan na naman tomorrow, January 3, of course, Monday. Hello, So, Juan. Hello, Winky. Hello, Winky. Hello, Rocket. so hindi ako makapag-intro ko. Hi guys! We are the Bees and welcome back to our channel! Hello, 2022 na nga ngayon. And of course, so hindi naman lingid sa kaalaman lahat kung gaano kahirap ang pinagdaanan nating lahat the past years, 2020, 2021, diba? Dahil sa pandemic, of course. Definitely, we are looking forward towards a more prosperous and fruitful New Year, diba? At syempre pa, ay, kumbaga, ay balik ulit tayo sa realidad tapos ng holiday season at eto na naman ulit tayo. May mga pasok naman ulit ang mga jugets. And since tomorrow ay may pasok na ulit ang mga jugets Zoom. So, dahil ang haba ng buhok ni Juan, so he really needs a haircut. Ang gugupit sa kanya, wala iba kundi ang ating Sir John. Anyway, so yun na yung bago niyang work. So, if bet nyo magpagupit, edi punta lang kayo dito sa amin at gugupitan kayo ng Sir John. Charot. And since nung mag-check kami sa online kung available ba doon sa pagupitan nila, unfortunately ay may 2 hours na waiting time. Medyo, medyo mainipin ng ating barbero ngayong araw na to. So, ang ginawa niya ay sa akin na lang siya nagpagupit. Okay? Sa akin na lang daw siya nagpapagupit. Unfortunately ay ayaw niya pagpa-video, so hindi niya nakita kung gaano ka-pogi ako, gaano kaganda ang ginawa kong gupit sa kanya. Char! And of course, para tipid-tipid na rin, syempre para-paraan, diba? Dapat marunong din tayo magtipid. Anyway, so tingnan natin kung ano mangyayari sa hair ni Juan. Let's go, guys! Oh, diba? May logo pa ng kainan yung plastic na ginamit ko sa kanya. At hindi ko sasabihin galing sa Chick-fil-A yun. Char! Ikaw ang sunod, Joseph. Are you next? Mom, look, kuya. Amaze na amaze siya. Guys, I'm gonna get McDonald's after, even though it's raining. Ito maingay. Yo, huwag kang malikot. Steady lang pag nagpapagupit. Ayan, diba? DIY din yung aming panglagay dun sa shoulders para hindi. Sige. Pwede mo ba din akong guptan? Iklaan ko tong buhok ko. Okay lang? Oh, no. Sobrang haba naman ang buhok niya, guys. Eto na yung buhok niyang meron pa dun sa kabila. Waxy supply. Hanapin ko. So, hindi na ngayon. Grabe ka pag-gupit! Dinerecho mo talaga! Grabe! Pa-slide ha! Pa-slant daw! Hindi, binabawasan ko na para madali na razor.
Straight. Yeah, para madaling ma-razor. Straight. Ayan, pabawasan ng pabawas. Problema ito pala pag ginagawa ng siya. Wow, ito po. Yo! Guys, I don't know why I had this car for years. Like the razor one where you raise over here, look all over there. Yeah, I had that for years. Habang yung isa ay lumalapyo. Say hi, Joseph! No, look into the camera. Hi. Wave your hand. Say hi. You want water? Or you want more? Ganda kaya ng buhok mo. Basa mo. Ayun. Anong sabi ng Reyes Hair Cutters? At ng David Salon? At ng Grey Clips dito. Dito yung maliit. Napan-shade. Ito pala nakakabila maliit ito. Oy, grabe! Hindi kayo! Sisi mo si mama. Naganti lang ako. So we would like to take this opportunity to thank everybody na patuloy pong nanonood. May kwenta man po wala ang vlogs namin. So thank you very much po. And if you're new to our channel, please do subscribe, hit the bell for more notifications, okay? And you can comment, you can also share if you want. So guys, this is my new haircut. So guys, if you like this video, please subscribe, hit the bell for more notifications, and we will see you in our next video. Bye guys! Say bye! Bye guys! Look! Guys, look! Guys, look! Bye guys! Look, pop it! Look! O, diba? Thank you. O, Jiva! Bye-bye guys!